At hihimayin lang natin yung mga atsuete at ititira lang natin yung mga buto. Tatanggalin natin yung mga flakes at syempre hindi natin isasama ang mga guyam. At dahil nasa probinsya tayo ngayon, old school na kalan ng ating gagamitin. Gagamit tayo ng kahoy bilang panggatong. Ang daming usok. Oops, naparami. Bawasan nyo na lang. Put your flame on high settings. Buga-buga lang ang hininga, te. Maghiwa ng 3 pirasong siling demonyo. Hindi pa yan hinog pero parang demonyo na sa anghang. Mas maanghang, mas maganda para di agad maubos. O kaya naman, para wag itong gawing pang-ulam kapag ito ay pinulutan.
At matapos tayong mag-amoy tinapa sa sobrang kapal ng usok, naluto na ang ating adobo with kamoteng kahoy. Ano pa? Ilabas mo na ang tinatago mong bahaw. Oh yeah! Ano man? Drink moderately mga kabataan. Hanggang sa susunod nating pagluluto, ito ang inyong Kuya Batang na nagsasabing, magsakol ka para mas masarap. Huwag sanang gawing pang-ulam ang ating pulutan.